Okay viewers, sa ngayon gagawa tayo ng mango ice cream, no? Ayan. Kukuhanin yung hinog na mangga, yung laman nun. Pagkatapos niyan, i-grind. At hindi gagamit ng freezer o refrigerator. Pero ang mahalaga niyan, merong asin tsaka yelo. Yung asin na yun, ibang klaseng asin yun, ano, yung magaspang yun. Ayan na yung mangga na hinog. Iga-grind. Kinakailangan ng kahit yung simpleng blender para sa ganun madurog ng gusto. At lalagyan din yan ng yung all-purpose cream. Oo, pagkatapos okay. Tapos yung gatas na pinaka pang-asukal. Pwede rin nga na mas 5 minutes yan. Pero kinakailangan talaga yung yelo tsaka yung asin. Magandang yelo na gagamitin yung ginagawa sa planta. Matibay yun. Kaya yan na. No? So, ganyan lang. Ayun yung matamis na gatas. Okay. So, kung gagawin mo to, gawin mo ibang flavor. Okay, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, no? Yung may consider ng tapos press mo na rin yung notification bell para sa ganun updated ka sa mga susunod pang mga uploaded videos. Ilalagay sa plastic yung natimpla na, no? Doblehin mo na lang ng plastic. Yan. Kasi pag malagyan ng yan, asin, aalat, masisira yung iyong ginawang ice cream. Okay? So ito naman yung yellow, no? Merong ipa. Kasi pag ilalagay dyan, mas tatagal yung yelo. Hindi ka agad-agad matutunaw. Okay, yan. Yan, hahatiin pa yan. Tapos yung kalahati nun, yun ang ipanggagawa ng ice cream. Kasi alisin pa yung ipa. Pag nilagyan ng pag nilagyan ng asin, ayan, magkakaroon na ng chemical reaction, no? Kaya niyang patigasin na yung natimpla na mangga, may all-purpose cream, at yung gatas na tamis. Ayan yung ilalagay dyan, ayun, nalagay na. Titigas yan. Yun. Kailangan patitigasin siya ng tamang-tama lang din naman. Okay? So, ganyan lang ang paggawa, viewers. Pwede nyo subukan. Basta yung asin na nyo, bibili nyo yung magaspang. Ewan ko, tawag yata ron, rock salt Hindi yung ginagamit na yung mga iodized. Hindi po pwede yun. Ayan. Ayan yung asin. Hindi magkakaroon ng chemical reaction na yung sasapat para sa ganun mapatigas niya yung timplada na ginawa mong mango ice cream. Takpan mo, yan. So makalipas ng ilang oras, para mga 2 yata, 3, pwede pa nga rin yan, mas mga 5 lang 5 minutes lang bilisan yan. Okay, so para rin masarap yung agad yung mango ice cream, kailangan yung mangga na
titimplahin mo, yun yung hindi maasim, no? Kasi kung maasim, maasim din yun. Yung natimpla na ice cream. Okay? So, I hope nag-enjoy ka ng panonood at you may consider na ng subscribing sa channel na to. You may press the subscribe button, notification bell, at i-share mo na rin sa iyong mga kilala, kaibigan, kamag-anak ang video na to, at scroll back yung mga magugustuhan mo pa na video. Pagkatapos mo panoorin, pwede mo rin ipasa sa iyong mga kakilala, kaibigan, kamag-anak. Ayan na yung tumigas-tigas na ice cream, hindi na siya liquid na liquid, at pwede nang i-enjoyin mo na kainin na ice cream. So, inabot mo ang point na to. Maraming salamat po sa panonood ng uploaded video na to. Hanggang sa muli sa mga susunod pang i-upload ko na video. Thank you.